Ito ang isang plagya ng ulam. At ito naman ang isang batsyang ulam na mabilis ma-sold out sa loob lang ng 5 oras. Halos 5 oras lang, sold out na lahat yan. 15 to 20 klase ng ulam. Punong-puno yan, ilang putahe. Affordable na, malasa pa yung tinda namin. Ngayong araw ay lilibutin natin ang Angeles City para maghanap ng mga karinderyang may mga murang ulam mula sa mga putaheng nakalagay sa palanggana hanggang sa mga lutong bahay na inilulag sa mga malahiganting nakahilerang batya. Nung una, palanggana lang silang maliit. Nung nagtagal, naging batya na siya dahil hindi nabibiro ang dami niya eh. Titikim din tayo ng mga inihaw na isda katulad ng tilapia, hito at bangus. Fresh yung mga fish na tinitinda namin. Meron po kaming lalagyanan ng isda para po makita ng mga customer na lumalangoy talaga yung mga isda. Kahit na mataas ang bilihin, ang mga presyo namin, ganun pa rin. Time check mga Cubs, 9:21 AM. Good morning sa inyo lahat, Cubs Nation. Nandito na tayo sa ating first stop para sa isang karinderya tour. At dito tayo napadpad sa Claro M. Recto dito sa Angeles City. Isang karinderya sa tabi ng kalsada. Ito ang Artem and Aida Karinderya. Dito ay may mga inihaw na bangus, hito, tsaka mga tilapia. Tuloy-tuloy ang usok, tuloy-tuloy ang aksyon, at tuloy-tuloy lang ang pag-iihaw ni Kuya. Pasok tayo sa loob at alamin ang kwento nitong Artem and Aida Karinderya. Nagtitinda po kami ng 15 to 20 klase ng ulam. Meron po kaming minudo. Everyday po, nagluluto kami ng munggo. Unlike sa iba po, Friday lang sila nagluluto ng munggo. Kami po, everyday. Basta po pumunta kayo from Monday to Saturday na open kami, meron po kaming ginisang munggo. Po si Aida Pabalan, may-ari ng Artem and Aida's Karinderya. Nag-start po kami na konti lang yung tinitinda namin, ilang klaseng ulam. Eventually, nung nakilala na kami, dumami ng dumami. Lalo na po yung inihaw namin na fresh na isda. Marami po yung tumatangkilik dahil fresh yung mga fish na tinitinda namin. Meron po kaming lalagyanan ng isda para po makita ng mga customer na lumalangoy talaga yung mga isda. Nagsiserve po kami ng inihaw na hito, inihaw na tilapia, at saka inihaw na bangus na may kasama pong assorted na gulay at saka buro. Yung pong buro namin, burong kandaba na popular. Pag po sinabing burong kandaba, big sabihin masarap, ternong-terno po sa isda na tinitinda namin. Mga Cubs, siniimbitahan po namin kayo na pumunta at itry ang aming mga lutong ulam dito at mga live na isda, tilapia, hito, and bangus. We are located po dito sa 1797 P. de Guzman Street, Claro M. Recto. Malapit po kami dito sa stoplight ng 3rd Gate, Marisol, Angeles City. Kami po ay open from 6 AM to 8 PM. Talaga namang manyaman, Kenny! Manganta ng mga Cubs! Kainan na mga Cubs! And welcome dito sa Angeles City para sa mga murang karinderya ang pupuntahan natin ngayon. At dito tayo napadpad sa Artem and Aida's Karinderya. Ito ang mga in-order natin. Kasama nga pala natin, Camera Woman. Hi Cubs Nation! Welcome kay Artem and Aida Kitchen dito sa may Claro M. Recto sa Angeles City. At mararaming ulam talaga ang i-feature natin today dahil dito pa lang sa umpisa ay meron ng mga palanggan ng mga ulam ang iba-iba. Pero ang bida dito ay ang live tilapia nila at live hito at fresh na bangus. So, order tayo ng hito at tilapia. Meron din silang buro, naka-partner, at mustasa, ampalaya, talong, talbos ng kamote. Assorted gulay, kumbaga. Pag nagsama-sama sa isang plato, ka-partner ng isda. At tama pa yung sinabi niya, live po ang mga isda bago sila inihaw. Kumbaga, fresh, buhay pa, tapos nilinis. Lumalangoy pa. Gumaganong-ganong pa sa... Halos may reflex pa po dun sa grill, nilagay sa grill. At bukod dyan, dito, araw-araw may munggo. Hindi lang Biyernes. Iyon ang in-order natin. Favorite yan ni Cubs. Huwag kang maingay. At meron din tayong menudo. At favorite mo naman,
In-order mo, tortang alamang. Mang. Excited na ako, gutom na ako. Marami pa tayong kakainin today pero umpisa na natin dito. Feeling ko maumpisa ako dito sa munggo. Oh, munggo. Ang daming gulay-gulay, tsaka karne. Tapos kung mapapansin, yung sabaw niya, medyo masabaw talaga. Malabnaw. Oo. So, para siyang soup. Mhm. Okay, okay. Sige, cheers! Cheers! Gulay! Ito yung gusto mong munggo. Maselery naman sa ano, medyo masabaw. Gusto ko yung ganitong alat ng munggo. Parang may bagoong eh, no? May gisa ng bagoong. Kaya meron siyang alat dahil dun sa bagoong. Tapos kumpleto yung rekado niya. Meron siyang karne, meron siyang ampalaya, celery. Dahon din ng ampalaya, meron. Kumpleto. Munggo pa lang. 40 pesos lang daw to eh. Oh, isang order, no? Okay. Ang dami na yun ha. Ito talaga yung order ko, yung hito ako. Singit. Joke lang yun. Yan yung hitong daging basa. Oo, yung Ang basa sa ulit. yung hito na gumaganong-ganong pa kanina sa tubig eh. Makikita mo talaga na fresh. Actually, ito Mainit talaga yan. yung masarap sa hito eh. Kaya naman, yung ihaw eh. Mas gusto ko siya na iniihaw. Pansin-pansin talaga, nawawasak agad, no? Namis. Sige, nilagay mo sa plato mo. Dito ako kukuha. Nolo ko yung sorry. Ayan. At napansin na nila na yung kuko mo ay bumalik. Patawarin niyo ako, Cubs Nation. Teka, ipakita natin. Bungal po. Bungal. Ayan. Tinira ko yung dalawa para sa peace sign. Hindi, umaten kasi tayo ng event, kaya may paganto. Dahil may kasaltas kami natin. Congrats sa kaibigan namin, Josh and Mau. Ito daw nagpapasarap dyan. Tarong tama rin, saka bagoong. Kulay pink po na sauce. So kumbaga, imbes na suka, tama rin. Akala ko kanina, bagoong isda siya kasi medyo kulay eh, suka pala siya. Halos dito lang kami nagbababad sa isda. Kasi napaka-tamis, napaka-fresh. Okay ah! Surprise! Dirahin natin agad sa tilapia. Lango ng kanin. Oo nga. Ang galing nito, 20 pesos lang to isang bote. Sa kanila mabibili. mabibili. Na lasa, nilagyan mo ng alat ng bagoong. Okay pala. Assorted gulay tayo. Meron tayo ditong buro. Yung orange na buro, parang burong kandaba daw yan. Tapos ito po ang sinaulang samgyupsal sa Pilipinas ng mga Kapampangan. Ayan o. Lagay mo sa mustasa, imbes na lettuce. Ganyang karami po ang nilalagay ko. Balot ko na, wala nang ibang palaman. Yung kinain mo, Cubs Chess, dalawang uri kasi ng buro meron dito sa Pampanga. Isang burong isda at burong hipon. Hindi ako kumakain talaga ng buro, pero titikman ko to. Kasi nakita ko kanina, ang dami umorder eh. Tawag nila dyan, tagilo. Oo, tagilo. Lagay ko sa talong. Para kung dinip eh, no, sa sausawan. Cheers! Hindi, alatang nag-i-enjoy. Masarap kasi yung combination niyan. Kasi ito, lagyan natin yung palaya. Parang paso, nilagyan ng halaman. Tapos lagyan natin ito, the best, gulay. Napaka-masustansya. Pag may isda, automatic may buro. Marami hindi maka-appreciate niya. Dahil nga dun sa amoy niya. Parang feeling nila panis. Technically, pinanis naman. Panis talaga siya eh. Niluto pa rin siya na according dun sa kung paano siya dapat kainin. Maasim siya, totoo yun. Iba yung amoy niya, totoo din yun. Kapag kinain mo naman siya, nasanay ka. Well, take note, hindi po lahat ng Kapampangan kayang kainin to. May mga Kapampangan din hindi kumakain. Pero ang nagagawa kasi nito, nababalance niya lahat. Katulad nitong ampalaya, kapag kinain mo to ng walang buro, mapait to. Pero dahil nilagyan mo ng buro, natanggal niya yung pait. Pag subo mo, wala ka naramdaman pait. Balancing balance sila. First time ko makakain dito sa Pampanga na merong live. Kasi usually, may mga ihaw-ihaw naman talaga sa paligid. May mga karinderya nag-offer ng ihaw. Pero hindi ko nakikita isda kasi naka-ready na eh. Pero ito, parang, alam mo yon, makikita mo yung live. Kung gusto mong kumuha doon or pumili doon, pwede kang pumili. Tapos, papaluto mo sa kanila. Kapag wala nang nakaluto pero usually, continuous kasi yung luto nila. Kasi marami rin naman bumibili. Ito, hindi pa natin natikman eh. Meron din ang version ng menudo dito. At pili ko, Pampanga menudo din to. Tingnan natin. Kasi may konting difference mga kabs eh. Uy, mamantika. Yun o. Pag mamantika. Matagal to. Matagal to niluto. At saka, paborito ko talaga menudo ng kahapon eh. Pero hindi ko alam kung menudo ng kahapon to Pero mamantika pa siya mga kabs, so meaning bago siya. Yung marinated yung karne, yun yun. Damang-dama mo bawat kagat mo. May mga lasang lumalabas. Asim ng kalamansi tato yun. Tignan natin itong tortang alamang nila. Lagyan natin ng suka. So may suka din sila dito. Parang sandwich lang. Okay yung mga ulam dito Sobra. Okay minuto. Kapag mamantika, tapos malambot, tapos marinated yung karne, kanin talaga. Sabi niya mga kaps, okay yung minuto sabay ginilin. Kukunin ko eh.
Oo nga. Nag-aalmusal pa lang tayo, mga kabs. Sorry wala ko sa karakter. Hindi siya menudo nung kahapon, pero menudo siya ng handaan. Ganun siya. Ha? Ano ka? Minulto ka ng kahapon. Menudo yung pinag-uusapan natin. Menudo. Minulto? Ang lalim nun. Ang sakit nun. Makakalagpas ka rin, wag mo lang tambayan. Tama. Artem and Aida's Kitchen, puntahan nyo mga kaps kung gusto nyo ma-experience yung luto talaga. Kanina pa kami nagtatalo, gusto niya yung mga ulam. Ako gusto ko yung mga live tilapia, tsaka live hito. Actually, lahat must try. So, kung nandito kayo, gawin nyo ng parang pesta, huwag kang order ng isa. Minimum mo 5, katulad nito. Sulit. Dami Sulit ulam. siya para sa presyo. Mura pa. Sulit sa presyo. Oo, kasi may munggo ka na 40 pesos, di ba? Pero alam nyo ba, na maniwala ka sa hindi, nag-uumpisa pa lang tayo. Umpisa pa lang to. Kahit mabusog tayo dito, kahit pa na sa susunod, kaya tara, kita tayo doon. Let's go. Nakalahati ko na. Let's go. So tapos na tayo dito sa Artem and Aida Karinderya na merong mga palangganang ulam. Pero hindi pa tapos ang ating karinderyahan dahil ang susunod naman natin pupuntahan hindi lang basta palanggana kundi mga batsa-batsang ulam. Let's go! 11:21 nung nakalipat tayo dito sa Batsa-Batsang Lutong Ulam dito sa Sabas Malabanyas branch nila. Ito yung pinakabago nilang branch na Batsa-Batsang Ulam. Dito ay may mga batsang literal, iba't ibang klase. Dito naman tayo magla-lunch pagkatapos ng heavy breakfast natin kanina. Nilagay namin sa batya kasi nga hindi na magkasya, hindi na pwedeng palanggana. Naisip ko lang yan, nakita ko yung batya ako kasi na bakante yung 2 batya. Doon ko naisip lagay. Kanya puro na lang sila batya ngayon kasi marami, yung isang lutuan lang, marami na agad yun. Eh nung nakuha namin ito, mas lalong dumami ang mga nagte-take out. Nakakapag-dine-in na kasi sila eh. Yun ang nagustuhan nila. Yun, pinagpatuloy na namin, 2 tindahan namin. Ibig sabihin ng 25 na ulam, hindi lang isang batya yung bestseller. Nagiging 2 siya, minsan 3, ganun. Bestseller namin dito, yung beef namin, lengwa, kawali, at saka yung mga gulay namin, pinakbet, saka yung langka, sisig, bestseller talaga yan. Pagka bandang 11 hanggang 12, alam nila kung paano napunuin na yan, yung mga customer namin na regular. Talagang dagsaan na yan, punong-puno na ito, magkabilang tindahan. At ano naman sila, hindi magulo, pila lang sila. Yung mga batsa-batsang ulam natin dito, halos 5 oras lang, sold out na lahat yan. Mga Kabs, punta na kayo dito sa bagong branch namin na Batsa-Batsa dito sa Malabanyas. Wait namin kayo dito. Tikman nyo yung mga batsa-batsa nating ulam. Kaya yung mga antana. Kung kanina ay plangga-planggana mga ulam, dito naman tayo sa Batsa-Batsang Ulam, dito sa Angeles City pa rin. Ito yung mga malalaking ulam na nakalagay sa isang malaking batsa. Para kang maglalaba no? From planggana to batsa no? Pero hindi, kasi naging creative ang mga Filipino ngayon from planggana to batsa. Tama naman yun. Hindi lang naman sa paglalaba minsan ginagamit ang batsa. At yung mga batsa nila, yung mga parang aluminum, stainless siya tayo, doon nilalagay yung ulam at binili siya para sa purpose na lagyan lang naman ng ulam para marami tignan. Bundok-bundok ba? Parang gano'n. Napakaraming taong bumibili dito, napakabilis silang ma-sold out. Sa loob lamang ng 5 oras, yung mahigit 25 na putahe nila dito tumba. 25 na batsang punong-puno ng ulam ang naubos at natumba dito sa Batsa-Batsang Ulam. Diretso na tayo sa mga in-order natin. Siyempre, may mga gulay muna tayo, no? Para maganda pakinggan. Wow. Gulay muna ng Kanina kasi isda. Ako, napipili yan. talaga ako Ang isda. healthy. Ngayong gulay naman. Healthy episode. Meron tayong ginataang langka. Meron din tayong pakbet. At syempre, ang pinaka-healthy sa lahat, meron din tayong lechon kawali. Sisig. At meron din tayong lengguang baka. Ang healthy. Siminto muna sa okay, tapos palalanan pa. Pinaka-healthy sa lahat, lechon kawali. Pero dito ako sa lengwa dahil kakaiba tong lengwa na to. Hindi to lengwang dila. Karne ng baka ang ginamit dito. Kasi yung legwa, dapat kasi dila yun. Hindi kami kumakain ng dila talaga. Naisip ko na lang na gawin naming baka. Nagkataon naman na gustong-gusto naman pala nila. Ayun, nagpatuloy na ganyan. Hindi kami gumagamit ng dila kasi nga hindi kami kumakain ng dila. Pero ang way ng pagluluto is lengwa. Cheers. Kaya pala ito yung sinasabi nila lagi na bestseller, tas mainstay, hindi nawawala. Ang rich, ang creamy, ang corny nung lasa.
kasi may corn. Oo nga, may bits ng corn. Kala ko corny. Hindi, okay talaga yung parang cream soup siya na may malambot na bakat. Sobrang dali kainin. Parang jelly siya sa loob. Nakikita mo siyang ganyan, parang malambot. Baka kasing matagal na siyang pinakulo at saka siya ginisa, nilagyan ng sauce. Parang ang cream of mushroom yung lasa eh. Oh, creamy siya na milky pa. Okay to. Dahil ito ako sa favorite ko, walang kamatayang, lechon kawali. Lechong kawali, pero hindi yung liempo or belly ang ginamit yata. Pili ko batok to kasi iba itsura niya. Oh. Lamang yung balat tapos taba, tapos karne sa ilalim. So ganun usually yung ibang lechong kawali. Pero okay yung texture, malutong, kagatin natin. Oo. Yun naman ang kagandahan actually sa mga lechon kawali. Usually talaga belly ang ginagamit. Pero kung gusto mo ng extra fatty yung lasa. Tsaka mas murang version, syempre. Kasi yes. ang tema natin ngayon, murang mga ulam sa karinderya sa Angeles City. Taka mga batsa-batsa, plaga planggana. Grabe tong tema na to. Napakaganda dito sa Angeles City. Sabi ko nga kanina, napaka-creative ng mga Kapampangan pagdating sa pagpe-present. Well, technically, hindi lang naman Kapampangan ang gumagawa nito. Pero first time kong marinig na ang batsa-batsa ay galing sa batsa-batsa dito sa Angeles. Batsa-batsa, tapos, di ba, tumba-tumba sa Marikina. Oo. Pero kung connect dito yon, yung batsa-batsa nila, tumutumba-tumba in just 5 hours, mga legit yun. Mahilig talaga ang mga ano yung parang uulitin mo yung word para mag-retain. Para may retention sa utak. At least, saan pupunta? Kay tumba-tumba, kay batsa-batsa, di ba? Taga-marketing po kasi si camera woman talaga. Yun yung expertise niya. Oo. Yan. Kaya magaling mag-PR. Ito naman ay ang version nila ng pakbet. Parang mushy style yung kalabasang pagkakagawa dito. Ganito lang siya. Normal na pakbet sa bahay. Ganun lang yung dating. Simple, wala nang extravagant na lasa. Yun lang yun. So actually, nauna ko nang tinikman to bago ko i-explain. Usually, ang mga gatang langka talaga, masabaw siya. Pero ito, dry version. Nanuot yung cream. Tikman natin. Tsaka lumambot na yung langka. Naninibago ako sa itsura niya kasi wala siyang kahit anong sabaw, kahit oil man lang. Parang pinutuyo talaga siya. Kasi yun na ka. Ito naman yung sisig version nila. Crispy version. Parang nanggagaling nga dito sa kapitbahay niya bago siya naging sisig. Tapos may grinder sila dito. Parang mas madali durugin yung sisig. Tapos timplado na ito na. Kawali nga, lechong kawali. So, may asim naman, pero mas lamang yung umami kaysa dun sa asim. So, kumbaga, ibang style. Ibang style ng sisig to. Pero okay kasi puti yung sibuyas, manamis-namis pa na doon. Peppery, may anghang. Alam mo ba, Cabs Chess, yung word na batsa, ang tawag talaga sa kanya, galing kasi siya sa Spanish word, na batea. Pag in-spell mo siya, B-A-T-E-A. Batea. Bati. Oo, bati. So, Spanish word talaga ang batya. Dahil nga, kinolonize tayo ng mga Espanyol, naging batya. Tapos, Katagala. Tapos, naging colloquial term ang batsya. Okay ba yon? Ginawa na naman yung assignment niya, tol. Anyway. Timba lang sa amin. Ang batya talaga ay nilalagyan ng tubig. Oo. Tubig talaga. Tapos, naging as nag-evolve, nagkakaroon na evolution, ginamit na panlaba. At dahil nga, creative talaga tayong mga Pilipino, nilagyan na natin ng pagkain this time. Pero hindi ginagamit panlaba. Pang pagkain lang talaga yun. Sumikat talaga si batsa-batsa kasi nga batsa, hindi basta-basta si batsa-batsa. Sabi nga ni Mayor T. Oo nga, hindi basta-basta ang batsa-batsa. Kaya naman, tol. Parang hindi kami nabusog. Ito na yung pinaka-lunch namin. Kanina, breakfast pa lang yun. 10:30 pa lang kanina eh. Time check 12:15 eh. 12:15 ngayon. Ito yung lunch, no? Ang galing ng fasting natin, no? 1 oras lang, 2 oras. Itong batsa-batsa, ina-vlog na namin noon ni Mayor TV. Pero, take out lang sila noon at doon pa yun sa kabila. Ngayon, lumaki sila, parang gumaganda ang business, umasenso. Tsaka, hindi. Meron sila malaking lugar, may parking pa. Tama naman kasi talaga. Actually, noong pinuntahan natin siya before, kaya pa ni Mayor TV noon, so nagka-camera ako. Sinasabi ko talaga na yung kainan nyo deserve ng dining. Kasi noon po take out lang eh, deserve ng dining. So, paano yung mga gustong kumain, yung ma-experience nila mismo, yung makafeeling sila talaga. Yung hindi sila sa supot kakain. Oo, hindi sila sa supot. Hindi yung pagkasupot, aalis na, di ba? Kaya siguro naisipan nila to. Kaya, tsaka umasenso na din. Malaki to. Actually, yung parking meron talaga. Siguro hanggang 10 sasakyan kasya dito sa harap. Mas maganda, mas accessible siya ngayon kaysa dati. Pero open pa rin naman po yung dati for takeout lang. So kung ayaw nyong makigulo dito, magti-takeout lang naman sa nyo, didiretso lang po kayong konti dito sa bago nilang pwesto. Malapit sa papuntang Pampang Market. Ganun lang din yun. Wala
mang 300 meters o 500 meters. Pero ako, suggestion ko, dito talaga, kahit take out, kasi may parking dito eh. Kung nakamotor ka, nakasasakyan ka, kasi doon along the way. At sa mga nagtatanong ng location, palagi pong may location sa description box po ng video na to. Palagi nyo lang pong i-check yun, kompleto detalye kung paano pumunta. Pwede nyo ring, sa panahon kasi ngayon mga kabs, basta alam nyo yung pangalan ng tindahan na pinapanood nyo. Nasa Google Maps. I-type nyo lang sa Google Maps, yun na yun. Kaya ganun na usually yung ginagawa ng mga kabs eh. Pagka pumupunta sila sa mga nakainan. Hindi ko masasabing hidden gem to, dahil medyo talagang sumikat na to. Ang tao eh. Ang totoong hidden gem dito, nagasgas word na laging sinasabi natin. Yung kanina. Yung kanina, si Artem and Aida. First time Kasi namin makita yun, first time din namin kumain doon. parang hindi naman nag-vlog yun. Ang tanging nakapag-vlog lang doon ay sila Chow Food Roll. Noon pa. Dakas TV. Para siyang, pag didiretso ka kasi sa daan, hindi mo siya makikita. Parang maghintay ka na lang na usok para makita mo sila. Parang Magandang kaliwa. deserve niya talagang makilala. Kasi yun ang mura, tas live yung mga iniihaw niya. Yun talaga. Kaya nga, naisipan namin yung concept na to na from Planggana to Batya. Galing. Ang ganda ng... Sana natuwa Galing kayo ang sa transition. conception. Oo. Wala lang. Pinag-isipan namin yun. Cubs Nation, November 21 ngayon. 3 days from now, birthday na ni Cubs. Uy, sinabi mo yung date? Birthday, Cubs. Bala na sila, dudamat. Dudamat. Birthday nila. 26? Birthday niya. Kailan na? December 24? Galing mo sa math, tol. Parang ano ka talaga eh. Negosyante na talaga eh. Marunong na marunong sa math eh. Dahil yung BJ Burger at fried chicken niya, ay open na sa Big Nine. Uy, Wow! Ganun. Bakit mo naman? Mamaya na. May tatanong pa ako eh. anong tatanong mo? Ano plano ko sa birthday ko pala? Para malaman naman yun. Kung pwede lang imbitahan ng buong Cubs Nation, kaso ang dami niyo. Wala naman yan eh. Dito tayo kaso, imposible yun mga Cubs. No? Pero pabayaan niyo muna kaming mawala ng mga ilang araw lang naman. Saan tayo punta? Magbabakasyon muna ang team. Saan ka punta? Hindi ko alam eh. Sa mga oras na to, wala pang konkretong plano, pero ang pinaka-konkreto lang naman na plano is on vacation po ang Team Kalas pagkatapos ng video na to. So siguro after 1 week or 5 See you on December. magkikita naman ulit tayo. So huwag kayong magtaka, no? Wala kami bigla. Pero kung tatanungin kita, Cubs Chess, ano ang wish mo ngayong birthday mo? Ngayong 32nd birthday ko, wala akong maisip na sabihin sa camera ngayon na gusto ko kasi baka tuparin mo eh. Walang-wala na araw tol eh. Wala na nga eh. Wala akong ibang gusto kundi maging consistent lang po ang Team Kalas TV. Yun lang. Kasi ang Team Kalas TV hindi lang naman para sa amin eh. Para sa aming lahat. Marami po kami sa likod ng camera, pati nga yung mga tao sa bahay. Pati mga anak, pamilya ng mga may pamilya. Yun po ang Team Kalas TV. At saka syempre, to give entertainment sa Cubs Nation. Huwag na nating isipin na ay kumikita sila kasi may videos lang. Given na po yun. Kasi gagawin talaga namin to dahil ito ay trabaho. Wala naman trabaho walang sahod. Ang nakakatuwa lang dito, dahil sa trabaho ginagawa natin, marami ang natutuwa, marami din ang nakaka-appreciate sa amin ng mga owners sa tindahan, at marami din namang nabibenefit yung mga tao sa likod naman. At marami Production na to. At marami kang nai-inspire na gawin yung katulad ng ginagawa. Pero yung tungkol sa kita, yes po, wala nang plastikan. Kumikita po ang Team Kalas TV. Baka sabihin, blah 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 blah, ganun. Marami pong benefits. Oo, kasi Beneficiary. nakabasa ako sa comment section, mayaman na tayo. Pag mayaman na kami, wala na kami sa YouTube. Yun lang yun. Very kaluhan tayo. Couches. Meron. Hindi ko bakit ako magre-regalo. May sweet din to eh. Magpakadaya. Kaya sige, balik na tayo dun sa manok niya. Sige, burger, saka manok. Bisita po kayo sa bago naming pwesto sa may Grand Sedang, sa may Big Nine, Valenzuela City. Okay. Halina tikman ang BJ's Burger. Wala ka palang suot na mic, dito ko na lang kukunin yung audio. Balang araw pupuntahan natin yung pwesto niya sa Big Nine. Wow. Team Kalas TV. Bisitahin natin. Galingan mo. Mga tropa ko sa Valenzuela. Ano? Oo, Valenzuela Food Call. Paano kung i-food crawl natin yung isa snack ni Mayor? Oo. Pares ni Kuya Bob? Tsaka, Tapos fried chicken at burger ni Jumbo. Puro tropa lang po yun. nanonood mo? Dati benefit. Food crawl yun. Good idea yun ha. Tingnan nyo kung magagawa namin kasi pag nagawa namin nakakatawa yun. Tapos nagugulat pa isa't isa. Oo nga, no? Bawat pupuntahan mo, kung sino yung pupuntahan mo, siya yung katabi mong kumain. Pakagaling mo talaga, tol. Pwede ka maging vlogger. Iniisip ko pa eh. Medyo busy ako ngayon eh. Hindi ako mapag-edit.
Habang iniisip niya po yan, ang dami niya na pong naging upload sa kanyang YouTube channel. Billy Jumbo, Mm. YouTube channel. At hindi lang po namiminiban si Billy Jumbo kumakain din dahil tignan mo naman. Ang kapal ng mukha mo. Nanonood ko kanina yung dalawa ko lahat. Agad ha? Para sa pamilya ko. Kaya sa dito. Ay, oo nga, no? Ang galing mo. Commercial. Commercial. Sige nga. Kayain ko lang. Nainggit ako eh. Totoo? Commercial. Commercial. Maraming salamat sa mga umabot sa dulo at sa mga nag-enjoy dito sa food crawl ng Angeles City ng mga karinderyang may murang ulap, ng mga karinderyang may palanggana, karinderyang may batsa. Thank you, Cavs Nation, sa palaging pagsuporta sa amin ni Cavs Chess. Nababasa namin lahat ng comment kayo, na-appreciate namin na nagaganda kayo sa mga video namin. So patuloy namin gagalingan at ng mga editors ng Team Kalas TV. Yan, napapabilis na po ang production namin ngayon dahil ang dami na po namin gumagalaw dun sa mga after edit po natin. At nababasa rin po, totoo, nababasa namin mga video. Salamat sa lahat ng bumati, na-appreciate ko kayong lahat from the bottom of my heart. Wow, pride. At dahil nagbabasa si Cavs Chess, batiin nyo na siya kasi malamang sa birthday niya to ma-upload. Happy birthday, Cavs Chess. Oy, thank you. Sakto. Lunes ba ito? Lunes upload na ba? Ay, hindi. Linggo yata ito Linggo to, linggo. Anong petsa nyo tayo? 23 yun, 23. Oh, ay, hindi ko pa birthday, no? Basta birthday, kung mapanood mo man to, malamang Tensya na po kayo, ha? Cavs Chess. Wala na pong ano dito, cut. Talagang ito na po, wala na po script. Hindi na, Baka lang ngayon pa lang ba nag-meeting kung kailan ma-upload? hindi na nasunod. Hindi ako 24 may upload to, no? Wala ka dun. Kaso wala ka nun. Wala ka dun. Mga Cavs, alam mo Ayaw ba? nga, no? 24 na lang, no? Si Billy Passion, ang Billy Passion na to, mag-a-abroad. Pero hindi kami kasama. Kaya magbabakasyon ng Team Kalas. Yun talaga yung bakasyon siya, hindi kami. Vote sa birthday ko. Wala naman dyan sa birthday ko. Alam niyo, Cavs Nation. Wala talaga ako eh. Umagawa ko. Sige na. Thank you again, Cavs Nation. Batiin niyo talaga si Cavs Chess ng happy birthday. Happy 38th birthday, Cavs Chess. Nireveal ko na po. 32! Hindi reveal mo sa 30. Kasi nungalingan. 32 pa lang ako. Kahit nagto si Kong. Oh! Kong TV. Sige. Tama, di ba 32? Si Kong. Oh. Sige. Birthday natin, Kong TV. Hindi pa si Kong. Kong, yung camera mo nandito pa rin, Kong. O sige na, pakilala tayong lahat. Ako po si Cavs Chess. At ako naman si Camera Woman. Ako, si Miss Jumbo. At siya po si Food Pelas na nasa likod ng camera. Nilabas At ko ito lang. po, ang Team Kalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na huwag yung kakalimutan at lagi inyong tatandaan na batiin si Cavs Chess ng happy birthday. Cheers! Grabe, daming beses noon. Thank you. Hindi siya zero. Talaga naman. Manyaman. Kenny! Bye! Peace out, mga Cavs. Let's go. Nation! Happy birthday, Cavs Chess! Happy birthday! Ang daming happy birthday. Happy birthday! Thank you. Happy Yeah. birthday, Cavs Chess! 안아주겠니